So what is up guys? So dito na tayo sa room. Gagawa tayo ng design dyan sa gitna. Ayan. Watch nyo na lang guys kung paano natin gagawin. No? Ayan, meron na siyang droppings dyan. Ayan, kumuha na ako ng center. No? Ayan na yung center. Then gagawin na natin. Let's go.
design sa center ng ating room. Yan yung kwarto guys, no? So yan yung ating drop design. So yung papunta dyan guys, yung cove lang yan. Cove yan guys, no? Cove. Tapos yung parang false ano lang siya. Bulk, no? And oh yeah. So yan na yung cove light niya. And then meron siyang lagay ng chandelier yun sa gitna. Or center light pwede na rin. Tapos may cove siya sa taas. Oh yeah, thank you for watching.